Magandang buhay! Ako po si Teacher Techi Bong na magbabahagi sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol sa musika. Atin pong paksa ay melodic intervals. Ano nga bang interval? Ito ay ang distansya o pagitan ng dalawang nota. It is the distance between two notes. Ipapakita ko muna sa inyo gamit ang mga larawang ito kung ano ang interval. Ito ang tinatawag nating step. Ang step is a distance from one step to the next step. Ito naman ang ating skip. Ang skip is more than a step. So, laging may pagitan sa gitna. Ito naman ang leap. Ang leap ay mas malaki kaysa skip at mas malaki kaysa step. Sa musika, mayroon tayong tinatawag na melodic interval. Ito ay ang step, ang skip, at ang leap. Ito ay binigyan ko ng definisyon sa pamamagitan ng paggamit ng ating staff o lingguhit. Ang step is a line to the nearest space or space to the nearest line. Ang skip is a line to the nearest line and space to the nearest space. Ang leap is more than a skip. Ito ang halimbawa ng step. Ang ating meaning ay line to the nearest space or space to the nearest line. So, titingnan natin ang halimbawa. Ang unang nota niya ay nakalagay sa space. At ang sumunod na nota niya ay nakalagay sa pinakamalapit na line. So, itong meaning na space to the nearest line, ang pinakamalapit na definition para sa kanya. Kaya ito ay tinawag na step. Tingnan naman natin ang pangalawang halimbawa. Ang unang nota ay nakalagay sa first space and ang pangalawang nota ay nakalagay sa nearest line. So, tulad nitong una, ito rin ang nararapat na definisyon para sa kanya, space to the nearest line. Ito naman ang skip. It is a space to the nearest space or line to the nearest line. So, titingnan natin kung ano ang kanyang interval. So, ang unang nota ay nasa pangatlong space. Ito ay tinawag na do. At ang ikalawa niyang nota ay nasa nearest o pinakamalapit na space. So, space to the nearest space. Ito ang kanyang definisyon. So, ito ay tatawagin nating skip. Tingnan natin ang nasa susunod na measure. Ito ay nasa space. Ang pangalawang nota ay nasa space pa rin, to the nearest space. So, the same as the first measure, ito ang kanyang definition. Ang susunod ay isa pang halimbawa ng skip. Ang given ay from line to the nearest line. And ang pangalawa ay from line to the nearest line. Pareho silang line to the nearest line, kaya sila ay tinawag na skip. Ang kanilang ipinagkaiba lamang ay
Ang isa ay upward at ang isa naman ay downward. Ito naman ang leap. Ang leap ay more than a skip. So, ang interval ng leap ay malawak. Ngayon, tingnan natin ang challenge number 1. Ating sasagutan kung anong klaseng interval ang nakikita natin. Ang una ay fa o nasa first space to the nearest line, pinakamalapit na line. So, ayon sa ating definisyon, ang pinakamalapit ay step. Tutungo tayo sa ikalawang halimbawa. Ang unang nota ay nasa space to the nearest line again. Malapit lang. So, ang tamang kasagutan ay step. Ang ikatlo namang halimbawa, nakasulat sa unang line at ang sumunod na nota ay nakasulat sa next line. Line to the nearest line. Ang tamang sagot ay skip. Ang skip ay may pagitan o nilaktawang nota. Ang challenge 2 naman, tingnan natin ang mga given. Ang una ay line to the nearest space. So, magkalapit lamang. Ang tamang kasagutan ay step. Ang susunod ay space to the nearest line. Ang tamang kasagutan ay step. Tingnan natin ang susunod. Line to the nearest line. So, parang may laktaw na isang nota. So, ang magiging sagot niyan ay skip. At ang kahuli-hulihang halimbawa ay line to the nearest line. So, ang tamang kasagutan ay skip. Ang susunod na challenge naman ay hahanapin natin ang interval ng leap. So, katulad ng meaning natin kanina, ang leap ay more than a step and more than a skip. Yung malawak ang interval. So, kung titingnan natin, alin ang may leap? So, bibilugan natin ang may leap. Ang nasa second measure. Sa challenge number 4 naman, hahanapin natin ang step. Ang step ay line to the nearest space or space to the nearest line. So, titingnan natin. Ito ba? Line, space to the nearest line, or line to line, or line to the nearest space. So, ang tamang sagot ay line to the nearest space. Ito ang ating step. Sa challenge 5, hahanapin naman natin ang step ulit. This is a line to the nearest space. So, ang tamang kasagutan, ang first measure. At sa challenge 6, hahanapin natin ang leap. Ang leap ay more than a skip. So, ito ba ay leap? Ang A to B o La to C ba ay leap? O ang C to Do? Ang tamang kasagutan ay B to C.
sapagkat malawak ang kanyang interval. Siya ay tinatawag na leap. Challenge 7, i-check natin kung ano-anong interval mayroon ang ating halimbawa. Ang una ay line to space. Line to space. So this is a step. Ang susunod naman ay space to line. So this is also a step. And the last is line to the nearest line. So parang may pagitan sa gitna nila. This will be a skip. Hope may natutunan kayo sa ating video. Kung may natutunan kayo sa ating aralin, mangyaring i-click ang like, i-subscribe, at i-share na rin. Hanggang sa muling pagbabahagi,